Tila sinusubok ng pangunahing mga daan sa Camarines Sur ang pasensya ng mga umuwi sa iba't ibang lugar sa Bicol, Visayas at Mindanao ngayong holiday long weekend. Hindi pa man kasi nagsisimula ang pagkukumpuni sa nasirang muling mga bagong ayos na 4 na road slips sa Andaya Highway sa bayan ng Lupi. Ang Maharlika Highway sa bahagi ng Libmanan, Camarines Sur naman ang nakitaan ng mga sira matapos ang walang patid na ulan nitong Martes. Nagkabitak-bitak hanggang sa lumubog ng higit isang ruler ang bahagi ng southbound lane ng Daang Maharlika na bahagi ng road widening project ng DPWH. Binarikadahan na ang 2 sa 4 na linya ng highway na nakitaan ng sira. Nangangamba rin ang mga residente malapit rito dahil dumarami na rin ang bitak sa sahig ng bahay nila. Halos nasa 7 kilometro lang ang layo ng mga bitak sa boundary ng Maharlika at Andaya Highway. Kaya asahan na ang mabigat na trapiko ng mga luluwas pa Calabarzon at Metro Manila pagkatapos ng bagong taon. Samantala, nakadadaan na sa Maharlika Highway sa Camarines Norte ang lahat ng uri ng sasakyan maliban sa trailer trucks. Bukas na rin sa motorista ang Nabua Balatan Road sa Balatan, Camarines Sur dahil nalinis na ang 3 landslides na idinulot ng shear line. Kaserbisyo mo sa Bicol, Jonathan Maestrado para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630.